Magandang buhay mga guys! Magluluto po tayo ng ginisang beans with century tuna. Maghiwa na po tayo ng sibuyas at bawang. Ayan, tapos na po tayo maghiwa ng sibuyas at bawang. Samahan nyo na po akong magluto ng ating gulay. Maglagay na po tayo ng mantika sa ating kawali. Ilagay na po natin ang ating sibuyas at bawang. Ilagay na po natin ang ating century tuna.
Lagyan po natin ng nor cubes, kalahati lang po. Ilagay na rin po natin ang ating Baguio beans. Ayan. Lagyan po natin ng konting tubig. Lagyan po natin ng asin. Takpan natin guys habang kumukulo siya para maluto ang ating gulay. Lagyan po natin ng konting paminta. At ito na po, tikiman time. Ayan, napakasarap na guys. Swak na po ang lasa.
At ito na nga po, luto na ang ating ginisang Baguio beans with century tuna. Ilagay na po natin sa serving plate. Ayan mga guys, so napakasarap. Healthy ang ating ulam ngayon. Gulay is life. Ayan. Bago po ang lahat, huwag po natin kalilimutan mag-like and share at i-subscribe po ang aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga ina-upload na mga video. Thank you so much po sa inyong lahat.